It's time for DJ Raqi's Secret Files. Babaero, Sugarol, Adik, at nag-iipon ng mga panganay na anak. Mag-ingat po kayo sa taong to. This is going to be my last hanash about you. Armando del Rosario. As much as I wanted to keep this private between us, pero hindi lang ako yung niloko mo eh. Everyone deserves to know how the real Choi behind that mask you are wearing. 7 years and 5 months. Umikot ang mundo ko sa'yo. Akala ko okay tayo. Akala ko mahal mo ako. Only to found out na all these years, ginagamit at niloloko mo lang pala ako. Year 2011, nagkakilala tayo through common friends. Sabi mo, single ka. And that time, single rin naman ako. And you actually seem to be a nice person, kaya in-entertain kita. Mabait siya. As a friend. Year 2012 naging tayo. Walang issue, walang kahit ano. Para tayong normal couple like others. Until I got pregnant. And then, I found out about everything. One morning, bigla na lang may nag-message sa akin. Na dapat na daw kitang tigilan dahil 3 months pregnant siya. I was in total shock and in denial kasi hindi ko alam kung anong gagawin ko na. Nung tinanong kita, umamin ka naman. Hindi ko alam ang gagawin ko. Gumuho na lang ang mundo ko. I even thought of getting an abortion kasi sobrang baliw na ako at naaawa ako doon sa isang babae. Ikaw pa mismo ang nag-offer na bumili ng cytotech dahil wala naman akong alam sa ganyan. Year 2013. Pinadala tayo ni Mama sa Canada so I could receive better healthcare services. And of course, better opportunities for our family. Walang kaalam-alam ang pamilya ko na nakabuntis ka pa ng iba kaya sinuportahan nila tayo. At sila, lahat ang nag-shoulder ng expenses. Hindi mo alam kung ano ang dinanas ko sa mga nangyari at kung gaano kasakit sa akin na wala akong mapagsabihan tungkol sa mga nangyayari. Dahil ayaw kong masira ka sa pamilya ko at sa mga kaibigan ko. Kasi iniisip ko pa rin yung magiging future natin. Right after kong manganak, nagpupumulit ka na umuwi ng Pilipinas. Kasi nabobore ka na. Ayaw mo na mag-work sa Canada. Nung umuwi tayo, nagulat na lang ako. Hindi pala tayo magsasama sa isang bahay. Dinadalaw mo lang ako twice a week. Pinapasundo pa kita sa driver dahil wala kang pera. Ni magdala ng diaper o gatas, wala kang napapadala. Wala akong napala sa'yo. Pero, okay lang. Naiintindihan ko dahil wala kang trabaho. At hindi ko na iniisip yun dahil ang importante sa akin ay ang makasama ka namin ng anak ko. Ng anak natin. Ng anak mo. Okay naman tayo. Tanggap ko naman ang sitwasyon natin. Kaso, nalaman ko na niloloko mo na naman ako. Nakipagbalikan ka pala sa ex mo. Kaya pala ayaw mong tumira tayo sa iisang bubong. At ang pinakamakasakit, nabuntis mo na naman. At bukod doon, may isa ka pa palang ex na naanakan mo rin. Na nakitulog sa inyo, na sabi mo naman sa akin walang nangyari. Pero bakit naman kailangan umabot pa sa pisikalan?
Naghiwalay tayo. At yung buong pamilya ko ayaw na rin sa'yo. Pero syempre dahil tanga ako at mahal kita, pinilit kong makipag-ayos kahit ipinagtatabuyan mo na ako. Ipinaglaban kita sa pamilya ko kahit paulit-ulit mo akong niloloko. Tinanggap ko lahat ng mga ginawa mo sa akin hanggang wala na akong nagawa. Walang nagawa yung pamilya ko sa akin. Tinanggap ka na lang nila, kaya nagsama tayo sa isang bubong. 2 taon na puro gulo at problema. Magiging maayos rin pala. 5 years straight okay tayo. Laking pasalamat ko sa Diyos na lahat ng paghihirap at sakit na naranasan ko, matutumbasan rin pala ng masayang pagsasama. Akala ko talagang ako na yung huli mo. Kasi finally, after mong magkaroon ng 4 na panganay na babae, nagkalalaki ka na. Tanggap ko na ayaw mong magtrabaho, na ako ang nagpo-provide sa inyo ng anak natin. Sa pang-araw-araw natin na gastusin at yung mga luho mo, sapatos mo, yung ball is life, pati nga pambisyo mo. Sige na lang. Para hindi ka magalit, para maging masaya ka, para maging okay tayo, ako na lang lahat. Baklang-bakla na nga ako pero okay lang. Kinalaban ko na pamilya ko, kinalimutan ko pa ang mga kaibigan ko para lang sa'yo. Ano pa bang kulang? Ang sarap-sarap na ng buhay mo. Binibigyan kita ng 35,000 monthly allowance mo. Kasi ayaw mo magtrabaho. Ni minsan, hindi kita inobligang gumastos para sa atin at never ka ring nagkusang magbigay. Akala ko, sapat na yung ibinibigay ko sa'yo. Pero nagawa mo pa akong nakawan ng 100,000 pesos para lang ipatalo mo sa kasino na dapat ipambabayad ko sa bills natin. At bukod pa doon, ginagamit mo pa ang pangalan ko para makapangutang ka. Ang daming nagchat-chat sa akin at ako ang sinisingil sa perang hindi naman ako ang nangutang. Hindi ko kayang bayaran yung worth 500,000 na pinatalo mo sa sugal, pero syempre tanga ako. Kaya tinulungan pa rin kitang bayaran. Pagkatapos ng 7 years, mauuwi rin pala sa hiwalayan. Itatapon mo rin pala yung relasyon natin. At ipagpapalit mo pa rin ako. Paskong Pasko. Tumawag si Tyler sa'yo. Hindi mo sinagot. Hindi mo man lang binati yung anak natin. Hindi naman ako nag-e-expect ng kahit anong suporta. Pero sana, magpakatatay ka man lang. Pero wala, nga pa rin ako. Maraming nagsabi sa akin na mag-file ako ng kaso. Pero hindi ko naisip gawin dahil tatay ka pa rin ng anak ko. Sana makarating sa'yo to kahit binlock mo ko. Sa mga pinagkakautangan mo, kung nakaya mong bumili ng brand new motorcycle, sana maisipan mo man lang na bayaran sila. Pakisabi dyan sa bumubuhay sa'yo ngayon na bayaran naman yung mga inutangan mo. Sa 5 panganay mo, 5 panganay mo, sana naman kahit 1 beses lang. Para sa kanila magpakatatay ka naman at mag-effort ka naman na masustentuhan sila. Kasi never kang nagsustento. At sa magiging 6 na panganay mo, sana maging inspirasyon mo siya para magtino ka na bilang tatay. At sa bago mong kinakasama, payo ka sa'yo, sis. Huwag mo siyang kukonsintihin sa lahat ng bagay dahil lang sa mahal mo siya. At dun sa kasama mong magsabu, tigil nyo na yan. Baka matukhang pa kayo. At sa'yo, salamat sa 7 taon at 5 buwan. Dahil ang dami kong natutunan sa'yo. Nadapa ako, pero babangon ako. Ako si Angelica at ito
ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Hello, kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Raqi Terra po, mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!